Welcome po sa kusina sa probinsya. Kumain is magakilaw kita ng kugita. Ang pampalasa nato sa atong kugita is asin bitsin lang. So, ang atong mga laman is bombay, sibuyas, luya. Maula na. Ingan lang kasimple ang atong kinilaw. Plus natin pakapin nga kinhason. Gamay nga kinhason. Kuha na to gay nina. Arang kalami sa atong kugita kay fresh from the seed na siya. Lahat ng bahay, lago.